So here's our ingredients, guys. Condensed, vanilla extract, whipping cream, cream cheese, ayan. And then of course, yung pinaka main ingredients natin is mango and the grahams or the biscuit. So either you can choose something else, guys, kung gusto mo. Ayan, pwede mong i-substitute. Optional naman siya. Ayan. So that's our ingredients. So here we go, guys, mag-start na tayo. Unang-una, hihiwa natin yung mangga para ma-chill muna natin sa fridge or set aside muna bago tayo mag-start mag-mix sa mga ingredients. So next naman, guys, after natin gawin yon, slice natin na pa-slant, ayan, para mamaya pag nile-layer na natin ay pantay siya or even siya kapag pinapatong na natin siya, ayan. So here we go, guys. Ito na yung itsura ng mangga matapos nating hiwain ng pa-slant. Ayan. So ang gawin natin ngayon ay sit aside muna natin or ilagay natin sa fridge para mas maganda yung color niya, hindi mukhang lanta. So habang i-mix muna natin yung ibang ingredients. And here we go, guys. This time magmi-mix na tayo sa mixture at gagamit ako ng hand mixer. Kung wala ka namang hand mixer, pwede kang gumamit ng whisk. Ayan. So this time, guys, unahin natin yung whipping cream to mix to becomes fluffy. Ayan. So parang magdo-double volume siya. Nasa sa inyo lang naman, guys, kung i-mix nyo siya ng gano'n para mas maganda. Ayan yung consistency niya. So I use this recipe, guys. The whipping cream is 1.5 cup. Ayan, para mas magbabalance sa tamis ng ating condense. So when it comes to mixing, guys, please start sa low volume muna tayo. Ayan, para hindi siya biglaan. So slowly tayo pataas na pataas hanggang sa magiging fluffy na siya yung volume niya. Ayan, huwag nating biglain. This is what it looks like, guys. Ang ganda yung pagka-floppy niya. Gusto ko yung consistency niya kapag ganyan. So next naman, ihahalo na natin yung condense. Ayan. Ito. Ayan. So this time naman, guys, is 1 cup condense lang yung gamit ko. And then as you know, kanina, yung ginagamit nating whipping cream is 1.5 cup. So yun yung magbabalance kasi sobrang tamis ng condense. And of course, yung cream cheese, hindi yan mawawala today kasi first time kong gumamit ng cream cheese, guys. So mukhang masarap siya. Ayan. So half a cup pala yung natin, cream cheese and vanilla extract. Ayan. And then this time, imimix lang natin ng very
slight lang siya na pagka-mix natin. Ayan, para hindi siya masyadong ma-overmixing. So, ito na yung final consistency niya, guys. Ito yung feeling natin mamaya para sa ating graham float. Ayan. So, di ba ang ganda ng consistency niya? Dapat ganyan. Nasa sayo lang naman kung gaano siya yung thickness talaga niya. Nasa sayo lang talaga kung paano mo siya controlling. Ayan. So, sa akin kasi gusto ko siya medyo may pagka-runny na fluffy na parang basta ganyan yung itsura. Gusto ko mga ganyan. Ayan. So, diba? Mukhang masarap na. So, ayan guys. Set aside natin kasi gagamitin na natin at mag-umpisa na tayong maglagay ng mga filling. Ayan. So, this time guys, gagamit ako ng ganito kalaki. Hindi ko alam kung anong size to. Pero is depende man kung gaano mo kadami yung gagawin mo na dessert, na ganitong dessert. So, nasa sayo lang yan. So, this time, ito yung gagamitin ko. Hindi siya masyadong thick or mahaba. Medyo, ano lang siya, marami medium. So, ito yung biscuit guys, yung graham na gagawin natin. So, pa-file na natin. Mag-umpisa na tayo. Ayan. So, of course guys, ilalabas muna natin yung naka-chill na mango natin para ma-prepare natin or ano na yung feeling natin. Ayan. So, set aside natin lahat yung mga kailangan natin. And then, we are going to start the first layer ng graham crackers. Ayan. Guys, maglalagay na tayo sa ating first layer mixture natin, yung filling natin. So, ayan. So, spread lang natin guys to cover the whole thing. Ayan. Guys, after mo ma-spread evenly, lalagay natin yung mango natin. Ayan. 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 O, diba? Ang ganda. So, next naman guys, ang gawin naman natin ay i-repeat mo lang yung process niya. Ayan. I-repeat yung processing kung paano mo siya pinaprocess. Yung kunyari na una yung graham and then yung filling din mango. So, ganun lang siya.
So, meron tayong leftover sa mangga guys. So, ayan, hiniwa ko siya into cubes. And what we're going to do is lalagay natin sa top ng ating finished product. So, spread lang natin para magmukhang garnish siya. Or garnish na nga siya talaga. So, para maganda tingnan. So, ayan. So, i-spread lang natin sa buong ano niya, top. So, ayan guys, look at that. So gorgeous. Ayan, so look yummy. So, let's see guys, let's chill this up to 3 to 5 hours. And let's see kung ano yung mangyayari. Check natin mamaya. Ayan. So, ayan guys, bago ang lahat, bago natin i-chill, i-wrap muna natin ng cling wrap. Ayan. Or plastic wrap. Either kung anong gusto mong i-wrap dyan. Para lang matakpan, just to ano lang, to keep safe yung top niya para hindi masira. Ayan. So as I told you guys earlier na kailangan nating ilagay 3 to 5 hours, and then mamaya pag okay na siya, hiwain natin kung gaano ba kaganda or successful pa siya. So ayan na, time to chill out. Ayan na guys, makalipas ang 3 oras at titingnan na natin. Maghihiwa tayo ng konti dahil ako'y nag-crave na at hindi na ako makapag-antay sa 5 hours. Ayan, sobrang sarap. So ayan, maraming salamat sa panonood guys, at see you on my next vlog. Thank you so much.